Noong 2003 sa Texas, si Marquez ay nasa selda ng bilangguan na naghihintay ng pagbitay. Binisita siya ni Dr. Kogan, na nagtanong kung gusto niyang i-donate ang kanyang katawan para sa science. Sumang-ayon si Marquez kung babayaran siya nito ng halik, at bigla siyang hinalikan na hindi naghihintay ng sagot. Pagkatapos pirmahan ang papeles, binigyan siya ng little injection at namatay habang nakatingin kay Kogan. Sa pagsisimula ng ikadalawamput isang siglo, ang military defense program na kilala bilang Skynet ay nagkaroon ng sariling pag-iisip at nagpasya na ang lipunan ay isang banta, kaya inatake nito ang sangkatauhan sa panahon na kalaunan ay tinawag na Judgment Day. Ang mga nakaligtas ay nagsimulang magtulungan upang lumaban, kaya tumugon ang Skynet sa pamamagitan ng pagbuo ng mga Terminator, mga robot na nakaprogram upang patayin ang mga tao. Sa taong 2018, maraming mga rebelde ang naniniwala na ang kanilang susi sa kaligtasan ay isang mandirigma na nagngangalang John, na kasalukuyang lumalapit sa pasilidad ng Skynet kasama ang kanyang koponan. Agad na pinaputukan sila ng security system, kaya inilapag nila ang mga helicopter at sinimulan ang depensibong pagkilos habang pinaputukan ni John ang Terminator na nahuli ng helicopter. Pagkatapos, si John at ang ilang rebelde ay bumaba sa butas upang makapasok sa abandonadong pasilidad, kung saan sila ay agad na inatake ng malaking security robot. Sa pamamagitan ng pagbaril ng sama-sama, mabilis nila itong itinumba at nagpatuloy, sinipa ang pinto upang pasukin ang lumang lab. Nandidiri sila ng matagpuan ang napakaraming katawan ng tao na ginamit para sa eksperimento kabilang si Marques. Ang mga nasa loob ng kulungan ay may kakayahang gumalaw ngunit nagsasalita lamang ng paungol. Nang suriin ang computer, natuklasan nila na ito ang pinakabagong proyekto upang lumikha ng bagong modelo ng Terminator at ipinadala ang lahat ng impormasyon sa mga pinuno. Pagkatapos, bumalik si John sa itaas upang tingnan ang mga kasamahan na nagbabantay sa kanilang mga helicopter para lamang matuklasan na silang lahat ay pinatay. May malaking Skynet aircraft na lumilipad palayo kaya nagmamadali siyang pumunta sa helicopter para sundan ito. Sa sandaling lumipad siya, sumabog ang pasilidad na ikinamatay ng lahat ng iba pang mga kasamahan, na iwan si John bilang tanging nakaligtas mula sa misyon. Dahil sa shockwave, nawala ng kontrol ang helicopter ni John at bumagsak sa lupa. Ligtas si John at sinubukang magpahinga, ngunit bigla siyang inatake ng Terminator mula sa labanan kanina. Matapos ihagi sa lupa, nagpaputok si John, ngunit itinapon siya ng robot patungo sa nahulog na helicopter. Ang armas niya ay gumagana pa rin, kaya mabilis na kumilos si John at sinira ang Terminator sa ilang mga putok. Hindi nagtagal ay sinundo si John ng isa pang grupo ng mga rebelde, at pag-alis nila, napag-alaman na nagising si Marquez at nakaligtas sa pagsabog. Walang kamalay-malay na siya ay nasa hinaharap ngayon, kinuha ni Marcus ang mga damit mula sa patay na rebelde at naglakbay upang maghanap ng sibilisasyon. Samantala, hiniling ni John na dalhin siya sa Resistance Headquarters, at nang tanggihan ng kanyang kahilingan, tumalon siya palabas ng chopper at lumangway pababa upang pumuslit sa loob ng submarino. Dito ay nakatagpo niya ang mga pinuno ng Resistance, na hindi naniniwala sa propesiya tungkol kay John bilang kanilang tagapagligtas. Salamat sa impormasyong ipinadala ng koponan ni John mula sa pasilidad, natuklasan ng mga pinuno ang isang nakatagong frequency na posibleng mag-shutdown ng tuluyan sa Skynet, kaya nagboluntaryo si John na subukan ito sa mas advanced na mga makina. Ang resistance ay nakakuha din ng transmission mula sa Skynet na naglalaman ng listahan ng papatayin at ang lahat ng mga pinuno ay papatayin sa loob ng apat na araw. Si John ay pangalawa sa listahan at sa unang listahan ay si Kyle, ang taong maglalakbay sa nakaraan upang maging tatay ni John. Pagkatapos, bumalik si John sa base at nalaman na nakakuha sila ng mahabang klo ng robot na patuloy na lumalaban. Sinira nila ang transmitter nito para pigilan itong makipag-ugnayan sa Skynet, ngunit maaari pa rin itong makatanggap ng signal. Ini activate ng mga rebelde ang software mula sa pasilidad at pagkatapos ng pagpupumiglas, sa wakas ay huminto sa paggalaw ang Claw. Agad itong itinali ng Koponan, ngunit natuklasan din nila na kung papatayin nila ang signal ay muli itong magigising, kaya dapat itong manatiling nakaandar. Habang sinusuri ng Claw ang mukha ni John, sinabi niyang susuriin niya ang software para magamit ito mas malaking robot. Samantala, si Marcus ay dumaan sa disyerto at nakarating sa Los Angeles para lang matuklasan na ang lungsod ay nawasak na. Habang naglalakad siya sa mga kalye, nakakita siya ng naglalakad sa dikalayuan at sinubukang makipag-usap, ngunit ito ay robot na agad siyang pinaputukan. Biglang may tumulak kay Marquez sa gilid, na hinayaan ang robot na pasabugin nito ang ilang bomba at naghintay na makarating ito sa tamang lugar upang maisa aktibo ang kanyang bitag. Ang lalaking ito ay si Kyle, at sinabi niya kay Marquez na sundan siya kung gusto niyang mabuhay tumakas ang dalawa habang ang robot ay muling nagpaputok, nagtago sa loob ng abandonadong gusali kasama ang batang babae na nagngangalang Star. Nang magawang palayain ng robot ang sarili at sinundan sila, nilaglag ni Star ang isa pang bitag, na dumurog dito. Pagkatapos, pinagbantaan ni Kyle si Marcus gamit ang sandata, at inakusahan siyang pumatay sa rebelde na nagmamayari ng jacket na suot niya. Agad siyang dinisarmahan ni Marcus at ibinalik ang baril para patunayan na mabuti siya, kaya ngayon ay kinailangang ipaliwanag sa kanya ni Kyle ang Judgment Day. Sa sandaling iyon, dumaan ang aircraft ng Skynet at sinira ang gusali, ngunit ang tatlo ay nakaalis sa tamang oras. Ang paglalakbay sa gabi ay hindi magandang ideya, kaya ang grupo ay nagpahinga sa ngayon at tinuruan ni Marcus si Kyle kung paano dasarmahan ang kaaway. Nagawa rin ni Marques na ayusin ang lumang radyo at natanggap ang mensahe mula kay John, na araw-araw sumusubok magpadala ng mensahe sa mga nakaligtas tungkol sa resistance at tinuturuan ang mga tao kung paano aatakihin ang Terminator. Kinaumagahan, nakahanap si Marcus ng lumang kotse at inayos ito para makaalis sila. Nagsimula ang pagtatalo dahil gusto ni Kyle na hanapin si John sa silangan, ngunit gusto ni Marcus na magtungo sa hilaga na kinaroroonan ng Skynet upang malaman kung ano ang nangyari sa kanya. Bigla silang nagambala ng Skynet drone na papalapit sa kanila. Agad na sumakay ang tatlo sa sasakyan at mabilis na nagmaneho ngunit hindi nagpaputok ang drone, iniskan lamang nito ang kanilang mga mukha habang sinisipa ito ni Kyle. Sa bandang huli, kusang lumipad palayo ang drone, kaya hinagisan ito ni Marcus ng tools para bumagsak ito. Ang lahat ng hindi pangkaraniwang aktibidad na ito sa Los Angeles ay lumitaw sa radar ng mga rebelde, kaya nagpadala si John ng ilang tao upang mag-imbestiga. Maya-maya, huminto ang grupo ni Marquez sa nasirang gasolinahan upang maghanap ng gasolina, ngunit bigla silang pinalibutan ng grupo ng mga nakaligtas na nakalabas ang mga armas. Ayaw nilang tumulong sa laban, at ipinaliwanag na umiiwas sila sa gulo upang maiwasang makuha ang atensyon ng Skynet. Maya-maya, isang matandang babae ang sumingit at binigyan sila ng pagkain. Agad na kumain sina Kyle at Star, ngunit tila hindi ito kailangan ni Marquez. Biglang inatake ang gusali ng isang robot na kilala bilang harvester, at kinuha ang matandang babae bago nagpaputok. Nagsimulang tumakas ang lahat at sumakay sa kanilang sasakyan, at ilang tao ang napatay sa proseso. Ang ilan sa mga nakaligtas ay nagawang sumakay sa truck at tumangging isama ang grupo ni Marquez, ngunit ang sasakyan nila ay nabaril din ng harvester si Marquez ay pumuslit sa likod ng gusali at pinanood ang harvester na ibinaba ang matandang babae sa sasakyang panghimpapawid ng Skynet kasama ang grupo ng iba pang mga bilanggo. Nagkaroon ng ideya, sumakay ang tatlo sa truck na may nakabukas na tangke, nag-iwan ng bakas ng gasolina sa likod nila, binangga ang harang at natamaan ang mga binti ng harvester, dahilan para matumba ito. Pagkatapos ay iniwan nila ang tangke kasama ang robot at nagmaneho palayo upang barilin ni Kyle ang tangke, ngunit walang nangyari. Buti na lang may flare si Star at itinapon nila ito sa natapon na gas. Mabilis na umabot ang apoy sa tangke at nagdulot ng malaking pagsabog, na nagbigay ng oras sa grupo para makatakas. Sa kasamaang palad, ang harvester ay nakaligtas sa apoy at naglabas ng dalawang moto terminator na nagsimulang humabol sa tatlo. Maraming abandonadong sasakyan sa kalsada, kaya kinailangan ni Kyle na banggain-banggain ang mga ito habang binibilisan ang pagmamaneho para maiwasan ang kalaban. Ang Moto Terminators ay madaling umiiwas sa lahat ng lumilipad na mga kotse habang si Kyle ay naghanda sa likod ng truck upang magpaputok. Isa sa mga Moto Terminator ang nabaril at bumangga sa lumang bus habang pinapaikot ni Marquez ang truck upang tumakas sa kabilang direksyon. Ang pangalawang Moto Terminator ay gumawa ng mataas na pagtalon sa ibabaw ng truck upang maabutan at binaril sila, halos malaglag si Kyle. Sa kabutihang palad, nahawakan siya ng mga kasama sa tamang oras at binigyan siya ni Star ng isa pang baril upang mabaril niya ang pangalawang Moto Terminator. Sa kasamaang palad, hindi ito sapat upang pigilan ito at sinimulan ng Moto Terminator na sunugin ang likod ng truck gamit ang tumpak na pagbaril, kaya nagsimulang magmaneho si Marquez na parang baliw upang patayin ang apoy habang ibinagsak ni Kyle ang cargo ball, ginamit ito upang matamaan ang motor. Tinamaan nila ang lahat ng mga inabandonang sasakyan sa kalsada, ngunit sa oras na narating nila ang tulay, nagpaputok sa lupa ang aircraft ng Skynet upang harangan ang kanilang daan. Dahil sa bigla ang paghinto, lumipad ang motor at tumama sa aircraft, itinulak ang truck sa proseso. Dahil sa paggalaw ay nalaglag sina Kyle at Star at nahuli ng harvester. Kaya si Marcus na galit na galit ay tumalon mula sa truck gamit ang palakol upang sundan sila kasunod ng pagsabog ng sasakyan. Sumunod ay sinimulan ni Marcus na hampasin ang gilid ng selda gamit ang palakol, ngunit nahuli siya ng harvester. Sa sandaling iyon, sa wakas ay dumating ang aircraft na ipinadala ng pangkat ni John at pinaputukan ang mga robot ng Skynet. Ang Harvester ay napinsala at nabitawan si Marquez, na nahulog sa ilog. Agad na pinaputukan ng Skynet ang aircraft ng mga rebelde at naganap ang habulan, ngunit mas mabilis ang kaaway at agad na pinabagsak ang aircraft ng rebelde. Sakto namang lumabas ang upuan ng piloto na si Blair habang lumipad palayo ang mga aircraft ng Skynet. Makalipas ang ilang sandali, lumabas si Marquez sa ilog at napansin niyang nastok si Blair sa tore. Umakyat si Marcus at binigyan siya ng kutsilyo para tulungan siyang makalaya, at hinawakan siya bago siya mahulog. Sumang-ayon silang pumunta ng magkasama sa base ng mga rebelde, at huminto lamang sila sa gabi upang magpahinga. Maya-maya ay lumitaw ang grupo ng mga nakaligtas at kinuha ang baril ni Blair, handang atakihin siya. Mabilis na kumilos si Blair at nagawang patumbahin ang dalawang tulisan, ngunit mas marami ang kaaway at natalo siya. Sa sandaling iyon ay lumitaw si Marquez at hinampas ang lalaki gamit ang kahoy para pakawalan si Blair. Pagkatapos ay pinagpatuloy niya ang pagbugbog sa lahat. Matapos saksakin ang isang lalaki, ginamit niya ang isa pa bilang panangga sa paparating na bala bago binugbog ang namamaril. Nang papatayin na niya ang huling lalaki, binaril muna ni Blair ang binti nito upang hindi ito makalapit. Samantala, gustong subukan ni John at ng isang kasamahan ang bagong signal sa mas malalaking makina kaya gumawa sila ng pagsabog para makuha ang atensyon ng kaaway. Nang may dumating na aircraft ng Skynet, binuksan nila ang signal at pinanood kung paano nagsimulang umalog ang eroplano at dahan-dahang bumaba hanggang sa bumagsak ito sa lupa. Agad itong pinasabog ni John gamit ang missile at pagkatapos ay nakipag-ugnayan sa mga pinuno ng resistance upang ipaalam sa kanila ang mabuting balita at gumawa ng plano ng pag-atake. Gayunpaman, nang banggitin ni John ang mga taong bilanggo, binabaan siya ng mga pinuno. Samantala, ang mga bilanggo ay dinala sa malaking pasilidad ng Skynet at ikinulong sa likod ng mga harang. Nang subukan ng isa sa kanila na tumakas sa pamamagitan ng pagakyat, binaril siya ng mga robot. Nang maglaon, habang inililipat sila, nagnakaw si Kyle ng piraso ng metal, ngunit na siya ng robot guard at bigla siyang kinuha. Sa umaga, dumating sina Blair at Marcus sa hangganan na nagpoprotekta sa base ng mga rebelde kung saan maraming nakabaon na bomba na espesyal na ginawa upang pabagsakin ang mga Terminator. Pinangunahan ni Blair si Marcus patungo sa ligtas na daan, ngunit biglang may dumikit na landmine sa binti ni Marcus at sumabog. Hindi nagtagal ay dinala siya ng mga rebelde sa base habang patuloy na nagpa-flashback sa isip niya si Kogan at ang pagbitay. Nagawa ng doktor na buhayin siya, para lamang patumbahin siya ng isa sa mga rebelde. Nang magising si Marcus, nakakadena siya habang ang iba ay pinagmamasdan siya na halatang nag-aalala. Sinabi nila kay Marcus na ang utak at puso na lamang ang natitirang bahagi ng katawan niya at gusto nilang malaman kung sino ang bumuo sa kanya, ngunit iginiit ni Marcus na siya ay tao. Sa sandaling iyon ay pinatingin siya sa baba at nagulat si Marcus nang matuklasan na siya ay naging cyborg terminator dahil sa pagdonate niya sa kanyang katawan. Walang tiwala sa kanya si John, kaya sinubukang ipaalam ni Marcus na buhay pa si Kyle at nahuli bilang patunay na siya ay nasa panig nila, ngunit pinilit ni John na panatilihin siyang nakakadena. Sinubukan siyang ipagtanggol ni Blair, sinabing iniligtas siya ni Marcus, ngunit iginiit ng iba na maaaring ito ay isang bitag. Pagkatapos, binaril ng rebelde si Marcus bilang paghihiganti sa pagkamatay ng kapatid niya sa kamay ng mga robot. Bago siya makagawa ng dagdag na pinsala, pumasok si Blair at binaril din si Marcus upang linlangin siya at patunayan na maaari niya itong bantayan. Sa sandaling umalis ang iba pang rebelde, ibinaba ni Blair ang mga kadena at pinalaya si Marcus gamit ang maliit na torch. Maya-maya ay umalingaungaw sa base ang tunog ng alarm at sinundan sila ng mga gwardya, kaya nagbukas si Blair ng vent at tumakas sa tunnel kasama si Marcus bago paman magpaputok ang mga rebelde tinakpan ni Marquez ang katawan ni Blair gamit ang sariling katawan at natunaw ang kanyang balikat, ngunit nakaligtas sila at nakalabas. Sa labas, sinadya ni Blair na pasabugin ang mga landmine para gamitin ang pagsabog bilang cover habang sila ay tumatakas. Hindi nagtagal ay dumating ang mga gwardya at nagpaputok, kaya kinailangan nilang magtago sa likod ng nawasak na pader. Pagkatapos ay inilabas ni Marquez ang kamay bilang pain at habang pinapaputukan siya ng mga gwardya, binaril ni Blair ang kanilang ilaw. Sinubukan nilang tumakbo muli, ngunit ang mga rebelde ay hindi tumitigil sa pagbaril at bumagsak si Blair na nasaktan ang kanyang binti. Mas mabagal ang paggalaw ni Marquez na yung tinutulungan niya si Blair at hindi nagtagal ay naabot na sila ng pagsabog. Nang mawala ang usok, nagulat ang mga rebelde nang makitang si Blair lamang ito at nakatakas si Marquez. Habang si Blair ay nahuli, nagnakaw si Marcus ng motor at lumayo ng mabilis hanggat maaari, gumawa ng malaking pagtalon sa bakod at bumagsak. Ngayon ay kailangan ni Marcus na dumaan sa kagubatan na tumatakbo, at ang mga rebelde sa chopper ay nagawang patamaan siya ng ilang mga putok bago binomba ang buong lugar. Pagkatapos, naghanap ang helicopter sa ilog para sa katawan ni Marcus, ngunit bigla na lang silang inatake ng mahabang klo ng robot ang isang rebelde ay agad na kinaladkad sa ilalim ng tubig at napatay, at sa lalong madaling panahon ang helicopter ay nagsimulang mawala ng kontrol habang si John at ang co-pilot ay kinailangang mag-focus sa pakikipaglaban sa kaaway. Mabilis nilang nagawang itulak ito palabas, ngunit nasira ang chopper at nahulog din sa tubig. Sinubukan ni John na iligtas ang kasamahan ngunit unang nakarating sa kanya ang robot at pinatay siya sa ilalim ng tubig. Pagkatapos ay lumabas si John sa helicopter at nagsimulang barilin ang lahat ng mga paparating na robot habang sinusubukan niyang pumunta sa pampang. Nagawa niyang patayin ang ilan sa kanila, ngunit nagsimula siyang maubusan ng bala at napakaraming kaaway ang kailangang labanan. Nang malapit ng tumalo ng isang robot kay John, si Marquez ay lumabas sa tubig at nilabanan ito ng mano-mano, at natalo ito sa tulong ng isang putok mula kay John. Dahil hindi pa rin sigurado si John kung dapat niya itong pagkatiwalaan, nakipagkasundo sa kanya si Marcus. Kapag hinayaan siya ni John, bibigyan siya ni Marcus ng akses sa pasilidad ng Skynet upang mahanap si Kyle habang hinahanap ni Marcus ang lumikha sa kanya. Pumayag si John at hinayaan siya. Ininterrogate ni John si Blair at pagkatapos marinig ang opinion niya tungkol kay Marcus, nagpasya siyang palayain ito. Sa umaga, tinawagan ni John ang mga pinuno at hiniling sa kanila na ipagpaliban ang pag-atake dahil ililigtas niya si Kyle. Tumangi ang mga pinuno at dahil ayaw sumunod ni John, pinaalis nila siya sa kanyang tungkulin. Ang iba pang mga rebelde ay nagpakita ng suporta kay John, kaya nagpadala siya ng pinakahuling mensahe na nagbibigay pag-asa bago umalis sa base. Nang maglaon sa gitna ng kalsada, nagpatugtog si John ng malakas na musika para makaakit ng Moto Terminator at gumamit ng pambitag na lubid para mag ito. Pagkatapos ay inalis niya ang AI chip at hinak ang motor para gamitin ito. Sa gabi, nagpakita si Marquez sa pasilidad ng Skynet at hindi siya nakikita ng mga kamera bilang kaaway madali siyang nakapasok sa loob at na-access ang computer. Ginamit ito para i-disable ang security at hanapin ang lokasyon ni Kyle, na ipinadala niya kay John. Pagkatapos ay sinuri ni Marcus ang database at natuklasan ang mga artikulo tungkol sa pagbitay sa kanya, nalaman din niya na namatay si Kogan dahil sa cancer at binili ni Skynet ang kanyang lab kasama ang lahat ng kanyang pananaliksik. Biglang bumaha sa kanyang utak ang napakaraming impormasyon na nagdulot sa kanya ng pananakit ng ulo bago siya nawalan ng malay. Sa sandaling iyon ay sinubukan ng mga pinuno ng rebelde na ilunsad ang kanilang pag-atake, ngunit wala ni isa sa mga pangkat ng rebelde ang sumuporta sa kanila nang wala si John. Ang kanilang submarino ay agad na natagpuan ng kaaway at pinasabog sa loob lamang ng ilang segundo. Samantala, pumuslit si John, maingat na nagtatago mula sa mga gwardya at hinahak ang mga lock. Pagdating sa loob, pinalaya niya ang lahat ng mga bilanggo, at ngayon ay kailangan niyang hanapin si Kyle sa gitna ng mga nagpapanik na tao, hindi alam na si Kyle ay nasa hiwalay na selda. Bumalik kay Marquez, nagising siya at nakitang ganap na siyang naayos. Ginamit ng Skynet ang mukha ni Kogan para kausapin siya, ipinaliwanag na sa una pa lang, ang lihim na misyon niya ay akitin si na John at Kyle patungo dito, na nakamit niya hiniling din ito sa kanya na maging sundalo niya para sa layunin ng mga makina, gamit ang mga clip ni John na hindi nagtitiwala sa kanya upang manipulahin siya. Galit na galit, iginiit ni Marcus na siya ay tao at inalis ang chip sa kanyang ulo bago binasag ang screen ng computer. Sa parehong oras, patuloy na hinahanap ni John si Kyle ngunit sa halip ay natagpuan siya ng robot na tinatawag na TRIP na hindi nasasaktan ng mga bala o suntok ni John at patuloy na inihahagi si John sa silid. Sa Zelda, si Kyle ay nilapitan ng isang Terminator na ang misyon ay patayin siya at si John. Lumitaw si Star at ginambala ang Terminator, kaya ginamit ni Kyle ang pagkakataong ipasok ang piraso ng metal sa likod ng ulo ng robot, at nawalan ito ng kontrol at bumaril kung saan saan habang tumatakbo sila palayo. Habang tumatakbo ay nakasalubong nila si John at nagsimula silang gumalaw na magkakasama, at nang sundan sila ng TRIP, sinira nito ang Terminator upang alisin ito sa kanyang landas nagpaputok si John ng mga granada sa TRIP ngunit nasunog lamang ang kanyang balat, kaya sumunod ay binaril niya ang pader at ang tatlo ay nakatakas sa ginawang butas. Napunta sila sa pabrika ng Terminator, kung saan natagpuan nila ang mga nuclear fuel cell na nagpapagana sa mga robot. Bigla silang sinorpresa ng TRIP mula sa likuran at itinumba sila kaya mabilis na bumaril pabalik si Kyle tumakbo ang tatlo sa elevator, ngunit nagpa siya si John na manatili upang pasabugin ang pabrika at pinalabas ang dalawa. Pagkatapos ay sinimula ng TRIP na labanan si John, ngunit hindi sapat ang lakas ni John upang labanan ang gayong napakalakas na robot at sa lalong madaling panahon ay natalo. Nang papatayin na siya ng TRIP, nagpakita si Marquez at nagsimulang makipaglaban sa TRIP para panatilihin siyang abala habang nagmamadaling inihanda ni John ang mga fuel cell. Sa una, nagpamalas si Marquez ng patas na laban, salamat sa pagiging cyborg niya, ngunit mas malakas pa rin ang TRIP at sinimulan siyang bugbugin, sinunog muna ang kamay niya at pagkatapos ay paulit-ulit siyang hinampas. Nadetect ng TRIP ang puso ni Marquez at sinuntok siya sa dibdib upang sa wakas ay talunin siya. Sa sandaling iyon ay dumating ang mga rebelde sakay ng helicopter upang iligtas si Kyle at ang lahat ng mga bilanggo. Sa loob, narinig ni John ang boses ni Kyle na humihingi ng tulong, ngunit ito pala ang TRIP na gumamit ng nai na boses. Sa pagsisikap na makatakas, nahulog si John at nasaktan ang kanyang balikat ngunit nabawi rin ang kanyang sandata, na ginamit niya upang barilin ang tangke na naglabas ng toneladang tinunaw na metal sa ibabaw ng kaaway. Sa kasamaang palad, hindi ito sapat upang pigilan ang TRIP, kaya binaril din ni John ang coolant line at nahulog ito sa robot, dahilan upang magyelo ito habang kinakalmat ang mukha ni John. Pagkatapos, binuhay ni John si Marcus sa pamamagitan ng paggamit ng kuryente mula sa pabrika. Dahil dito ay nagkaroon ng sapat na oras ang TRIP na makalaya at sinasak si John gamit ang bakal. Hinawakan ni Marcus ang bakal at itinulak ito sa leeg ng TRIP, madali itong pinugutan ng ulo. Pagkatapos ay dinala ni Marcus si John upang makipagkita sa mga rebelde at sa sandaling lumipad ang lahat, Ini-activate ni John ang mga pampasabog at sa wakas ay pinasabog ang buong pasilidad. maya, -maya sa base, si John ay nag-aagaw buhay dahil sa pinsala, kaya nagpa siya si Marcus na i-donate ang kanyang puso upang iligtas si John. Hinalikan siya ni Blair, at namatay si Marcus na alam niyang nalinis na niya sa wakas ang kanyang pangalan. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, Pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel and leave a comment down below and as always thank you for watching.